Yung puti. Preparasyon po ito mga idol sa aking anak. Magbo-boarding na po kasi sa Naga. Kailangan namin ng gamit niya. Shoes na white at black para sa kanyang pag-aaral sa Mariners. At ang kanyang mga gamit pang boarding house mga idol. Naman sir. Ayan po. Bili na kami ng rice cooker at electric pan niya para ready na sa pagpunta namin ng Naga sa kanyang boarding house. Ayan, magkano ang presyo niyan? Siyempre, pares lang. Okay na. Ano pang bakal mo pa? Medyas. Medyas. Ano pang tawil? Yung tawil lang na tama lang sa iyo. Paano mo lang? Hindi. Kaganda ng mga stopwatch dito. Tuwan-tuwan to sikit pag ito naling ni cute. Kubong na energy. Yan ang mga tawil oh. Ito yung sabi ko sa iyo mo. Ganyan ito banig lang oh. Tama na yun. Pum na yun. Okay pa ito. Ano na ni? Mga ano na yan. Mga tamong na yan. Kaya mo ang tamong. Magtira ang tamong. Nakabog pa yan dyan. Magkano ba? 160. Pumot. Ano? Buka daw yan. Ini. Sige daw, tingnan ko kunin mga. Sige, bukay mo. Huwag siyang kumot. Ay, ano yan, basahan. Ay, una ng punda. Saan ang kumot? Ay, ito ang kumot, oh. G, itong kumot. Buka ito, G. Buka mo nga to. Buka mo daw yan. Ayaw to, G. $270. Sige daw, ngata daw. Bukas na daw kung kumot yan. Nakulaon? Tama mo lang. Ano yun, yung pangtawag na shop. Ito ang kumot, $270 oh. J, ito J oh. Kapalin? Ha? Kapalin. Kapalin naman. Ayan mga idol, nakapili na siya ng kanyang kumot. $250. Ay, okay. Burano? Ha? Okay na.
Okay. Okay na yan. Baba na kami ng third floor. Ang ganda ng mga bulaklak ko. Thank you mga supporters ko sa inyong panonood ng aking mga videos. Ayan, so, baba na kami. Ang ganda ng design ng parang White House. Counter to, G, counter to. G, counter to. Counter to tayo, counter to. Ayan o. Hindi ito sa anak sa kanyang boarding house. Okay. Ang tagal pang video. Jay, kaway.